Hi guys! I'm back again with another vlog. And if you're new to my channel, please do subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa bagong videos na i-release ko. I like your Skechers, you like me, my Gucci shoes. I'll buy you that pass only if you show me your boobs. I like your Skechers, you like me too. Okay guys, so for today's video, mag-a-unboxing tayo ng parcel. So dumating yung parcel ko dito kanina and hindi ko pa siya na-disinfect, hindi ko pa siya binuksan dahil gusto ko siyang i-vlog para makita sa buong vlog ang feedback about sa product na ito, about sa packaging niya, ganyan. Super duper na-excite ako kasi nag-e-expect ako na next week pa siya darating. So dumating na siya kanina and wala nang magagawa, dumating siya So ayun, gusto ko na siyang i-vlog. So huwag na natin patatagalin pa. Let's go! Ayan guys, so ito na yung parcel ko. I-disinfect lang natin siya. So tapos na siyang ma-disinfect guys at bubuksan na natin. Yan. Ang ganda ng packaging niya guys kasi dinoble nila. Wait lang. Yan. Doble yung packaging nila nito guys. So bubuksan pa natin yung isa. Yan. Wow. Intensive Whitening Kit. So, ito yung pangalan ng product nila guys. White Skin by Minjuns. Oh, 3 days result. Nai-excite ako dito Ayan guys. So, may bubble wrap siya. Ganda lang ng packaging para masecure talaga yung safety sa product. Ayan guys. So, ito na yung product. May isa pa akong bubuksan. So, ito yung sa isa. Bubuksan lang natin itong isa, guys. Okay, so, nabuksan ko na siya. Ito yung Intense Whitening Scrub nila. Ayan, guys. So, nabuksan na natin lahat. Babasahin ko lang tong procedure nila para alam natin kung paano siya gamitin. Intensive Whitening Kit. A unique system that penetrates deeply into the skin to transform the skin's appearance and help correct the damage within the skin cells. This kit includes 24K Gold Foaming Face Wash, Intensive Whitening Toner, Intensive Whitening Serum, Intensive Instant Whitening Cream with Sunscreen. Wow! So, babasahin na natin yung direction niya kung paano siya gamitin. So, first, ay ang 24K Gold Foaming Face Wash. So, ito siya guys. Ayan. 24K Gold Foaming Wash. Ayan. So, ito yung una na ina-apply sa mukha natin. Apply to wet skin and gently massage in circular motion. Okay. So, first is maghihilamos ka, tapos ito yung ginagamit. Imamassage nyo sa buong parte ng face nyo. Katapos yung mag-massage, banlawan ka agad. Next ay ang Intensive Whitening Toner. So, pagkatapos yung magbanlaw, maglalagay na kayo ng Intensive Whitening Toner. So, maglalagay kayo ng 5 patak sa cotton pad or cotton ball nyo. Tapos, i-a-apply nyo sa buong parte ng face nyo and huwag nyo nang banlawan. Pagkatapos sa Intensive Whitening Toner ay ang Intensive Whitening Serum. Ayan. Medyo malabo kasi siya. So, mag-a-apply kayo ng 3 to 4 drops dito sa face nyo and imamassage nyo para ma-fully absorb siya sa skin niya. Next sa whitening serum ay ang Intensive Instant Whitening Cream with Sunscreen. So, ito siya guys. Ayan. Katapos sa serum, lalagyan nyo na ng sunscreen. Maganda itong gamitin guys pag umaga. Yung lumalabas kayo ng bahay para mapoprotektahan yung face nyo. Sunscreen po siya. Okay, so hindi mag-e-end ang video na to kung hindi natin susubukan kung paano siya gamitin. And tara, samahan nyo.
So, tapos na akong maghilamos with this 24K Gold Foaming Wash. So, pagkatapos nating maghilamos, ay magto-toner na tayo. Hindi siya nalagyan ng toner kasi pala may takip pa siya dito. So, binuksan ko pa siya, guys. Ito yung takip niya. May takip pa pala siya dito. Kaya hindi nalagyan yung cotton ball ko. Ayan. So, kunin nyo lang yan, tapos ibalik nyo yung takip. Mag-apply kayo ng 5 to 6 drops. 3, 4, 5, 6. And, lagay nyo na sa face nyo. So, nakaka-excite lang guys kasi 3-day result siya. Ayan. Napakadali lang diba ng result. Makikita mo na within 3 days. Ayan guys. So, tapos na ako sa toner and maglalagay na tayo ng Intense Whitening Serum. Intensive Whitening Serum. Oops. 1, 2, 3, 4. And massage na siya. Kung gusto niyo bumili nito guys, tignan niyo lang yung description sa video na to. Ilalagay ko yung pangalan sa page nila para mag-message kayo dun sa Facebook. Ayan, so tapos na ako sa serum. And next natin nilalagay ay ang Intensive Whitening Cream. Ito yung sunscreen niya. Kuha lang kayo ng small amount, sakto lang sa face, sa buong face niyo. Wow, ang ganda niya gamitin guys. So, na-apply ko na siya lahat guys and maglalagay na ako ng lip tint para mas bumagay naman sa face natin. So, tapos na tayo lahat-lahat and sana makatulong to sa inyo tong video na to. Click nyo na itong description sa video na to at ilalagay ko yung page nila kung sakaling gusto nyo rin mag-order. So, maganda siyang gamitin. And nagugustuhan ko yung sunscreen niya kasi para lang akong gumagamit ng Brilliant sunscreen. So, ang ganda niyang gamitin guys. Para lang akong gumagamit ng ordinary na skincare set. I hope you like my video guys. And please leave a thumbs up and comment below. And pwede rin kayong mag-comment sa gusto nyong content sa next ko na vlogs. That's all and bye-bye!